urat sa nasarayahon. Ayong halitin niyo po sa marlon, mga kalagasan matanong. Akurat sa naray ang hunday, labi ang mga bisita, nag-aandang manira, tigyagala. May gatmupos ng may sisilyo ba, may binutok ngayon ng mga bulsa. Hala na sige kita, ang anheyunan, ang hermana, nasayaw na hiran kurasa, upot ang sulata banda. Hala na sige kita, ang anheyunan, ang hermana, nasayaw na hiran kurasa. Hoy, gala kanta mo tata, gala, hoy! Ay, lana, bakit pa? Tayo ako. Okay na ito, dali. Hoy! Sige. Gala pa naman ito ni Hera. Oh, ganda. Sikat ko, labi kung may patron, mga dayot lain-lain na naun, ang tagang-anga at umaplan, ng nakaaari ang kurasa. Sikat ko, tinigat sa rayawon, halabi ng mga okasyon, mga kalagasan o batanong, kurat sa buklaan. Ikaw na, nagkasabay ko. Tao ka lang ito. Alanan sige kita, kay nasayaw na antisida, maupay ang bamustura, kay dapaya ang nagal. Bawi ka ito. Alanan sige kita, kay nasayaw na antisida, maupay ang bamustura, kay nagkakalubat at wala. May nakisita nga lagas na, kung nalagas na po tutumba, pero nanlilipahin daraga, ngayon aalutin kuras. Pabato pa yan, father ko yan. Malamukinan si Pausa, kay ang lagas ng iba, ang Okay, kurma, lalo yung pandudo ha. sayaw lang niyahin kurasan, nagluluhod-luhod na Pero sige na kayo, pag habang wala pa nagkakab, lang hindi ka kakain mo. Ano? Bata pa yun. At ako mga komedi ba na hindi ba susukan mga saraya? Mapasa pa yun, mapasa. Kailangan mga taknanay, lakano, laktatay. Pero nakatawin, mag-aalog pa lang siya. Hindi ka nakabata. Magigit ako para mag-aalog. Iya nga minodo. Oh, wala ba ito? Laba. Wala ba ito? 5 minutes.
balita, ang balita, kasyuton, ang tanong, malinagit mo. Ang kasagsayan, halika, ang kasayaw, ang bulat kabayo. Salamat sa dila.